Ang sakit ng likod ko. Diyos ko, kunin niyo na lang ako. Nay, huwag po kayo magsalita ng ganyan. Teka po, hahaplisin ko likod niyo para kahit paano mawala ang sakit. Buds, kailangan na talaga magpa-chemotherapy ni tita. Tingnan mo naman, lumalala ng sakit niya. Halos hindi na maipintang mukha niya sa tindi ng sakit na nararamdaman niya. Buds, kakailanganin ng malaking pera eh. 15,000 ang gagastusin sa isang buwan. At 6 na buwan ang kakailanganin ni nanay. Saan naman ako kukuha ng ganong kalaking halaga? Wala nga sa kalingkingan ang kinikita ko sa palengke. Di ko na talaga alam ang gagawin ko, Buds. Sobrang sakit sa dibdib pag nakikita kong kalagayan ni nanay. Pero wala naman ako magawa. Buds, Dana, huwag kang mag-alala. Susubukan kong humingi ng tulong kay Kapitan o kaya kay Mayor Santos kapag nakapunta ako sa bayan. Sa tingin mo, Buds, may tutulong kaya sa amin? May magbibigay kaya ng ganong kalaking halaga na walang hinihinging kapalit? Hindi lahat ng tulong ay hulog ng langit. Minsan may kaakibat itong inaasahang kapalit. Pero paano nga ba natin malalaman kung sino ang tunay na tumutulong sa atin? Kung ikaw ang nasa sitwasyon ni Mia at may estrangherong nag-alok ng tulong para madugtungan ang buhay ng iyong ina, tatanggapin mo ba ito kahit hindi mo pa siya lubusang kilala? Paki-comment ang inyong mga sagot sa ibaba. Excited na kaming mabasa ang mga ito. At kung naiintriga ka sa kwento ni Mia, tara na't sabay-sabay nating subaybayan ang kanyang kwento hanggang sa dulo. Magandang araw po sa lahat ng tagapakinig ng kwentong Takip Silim. Lalo na po sa inyo, Miss Anne. Ako nga po pala si Mia, 35 taong gulang at kasalukuyang naninirahan dito sa Samar. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay nangyari 1 dekada na ang nakalipas sa aming baryo. Hindi ko na po babanggitin ang tunay na pangalan ng lugar, pati na rin ang mga taong kabilang sa kwentong ito, para na rin po ito sa kanilang seguridad. Bago po tayo magpatuloy, nais ko rin pong ipaalam na tanging sa kwentong Takip Silim ko lamang ipinadala ang aking sulat. Kaya kung marinig man po ninyo ito sa ibang channel, pakireport na lamang po. Maraming salamat at God bless. Ang kwentong ito ay nangyari noong nabubuhay pa ang nanay ko. Tandang-tanda ko pa noon kung paano siya nagdurusa sa kanyang sakit at kung saan-saan kami lumapit para humingi ng tulong upang maipagamot siya. Hanggang sa isang araw, may nakilala akong lalaki na bagong lipat sa baryo at kahit kakakilala pa lang namin, nag-alok siya ng tulong sa akin. Hanggang sa nagtapat siya sa akin at nanligaw. Ngunit ang hindi ko alam noon, ang tanging intensyon lang pala niya ay anakan ako upang maipagpatuloy ang lahi nila. Ang lahi ng mga nilalang na kinatatakutan ng marami. Buds! Buds! Oh, Buds. Saan ka ba pupunta? Bakit may dala kang basket? Kukuha lang ako ng halamang gamot dun sa kakahuyan. Ganun ba? Samahan na kita. Baka kung mapano ka pa dun eh. Hindi natin alam ang takbo ng utak ng mga lalaki dito. Hanggang ngayon ba, Buds? Wala ka pa ring tiwala sa mga lalaki? Malamang. Alam mo naman ang nangyari sa akin, di ba? Munti ka na ako. Oo na, huwag mo nang ituloy. Ayoko nang maalala mo pang ginawa nung dindong yung sa'yo. Kahit naman hindi ko sabihin, hindi ko pa rin makalimutan ang ginawa niya, no? Pero ipagpasalamat mo na lang na hindi siya nagtagumpay sa plano niya. Siyempre, kahit babae ako, kaya ko makipaglaban. Oo nga eh. Diyan nga ako believe sa'yo. Saan mo nga pala natutunan yung mga galaw na yon? Kay tatay nung nabubuhay pa siya. 14 anyos pa lang ako nung sinanay niya ako magkarate at tinuruan ako ng self-defense. Ba? Bakit hindi mo din ako turuan? Para naman maipagtanggol ko din ang sarili ko. Paano ko naman gagawin yun? Sobrang busy mo nga. Pagkatapos mo magtinda sa palengke, aalagaan mo pang nanay mo. Wala ka nang oras sa sarili mo eh. O tingnan mo nga, losyang mo na. Ay, grabe ka naman sa akin, Buds. Ito naman, nagbibiro lang ako. Siyempre parehas tayong maganda, no? Sus, mas maganda ka kaya sa At akin. yun ang bola ka pa dyan. Bilisan na nga natin ang paglalakad. Baka abutan pa tayo ng paglubog ng araw doon. Delikado.
Kasama ko ngang naglakad papunta sa kakahuyan noon ng best friend kong si Rory. Pagkarating naman namin doon, Miss Anne, hinanap agad ng mga mata ko ang yerba buena. Ito kasi ang ginagamit kong pantapal sa masakit na likod ni nanay dahil sa breast cancer niya. Ngunit habang naglalakad kami ni Rory, napansin naming may kaluskos sa likod ng malalaking dahon at mahihinang mga yabag na parabang may hayop na dumaan doon. Saglit kaming napatingin doon pero wala naman kaming nakita. Napakunot noon naman si Rory at nagkatinginan kami sa isa't isa. Hoy! Kung sino ka man na nagtatago dyan, wag mong subukang gumawa ng masama. Makakatikim ka talaga sa akin. Bads, kumalma ka nga. Baka mabati ka pa dyan eh. May mga malalaking puno pa naman dito oh. Bah, dapat lang alam niya. Binabalaan ko siya kung sino man siya. Kanina ko pa napapansin na may nakatingin sa atin dito. Bads, wala siguro yun. Baka hangin lang yun o kaya ibon. Kumalma ka nga dyan. Nag-overthink ka lang eh. Kailangan pa din nating maging alerto, Buds. Oo na. Saglit lang. Pipitasin ko na itong mga daon para makauwi na tayo. Okay, sige. Dali-dali akong pumitas ng mga dahon ng yerba buena para makauwi na agad kami noon. Naiintindihan ko naman si Rory sa nararamdaman niya dahil minsan na rin siyang muntik na mapagsamantalahan ng kapitbahay namin noon na si Dindo habang naglalakad siya dito sa kakahuyan. Mabuti na lang nagawa niyang patumbahin si Dindo kahit lalaki ito. Isa pa, kahit hindi ko man maamin sa sarili ko, naramdaman ko din talaga noon na parang may nagmamasid sa amin. Pero ako kasi yung taong hindi nagpapadala sa takot dahil mas matatakot lang ako kung ipapakita ko yon. Kaya pilit ko yung inaalis sa isipan ko at itinoon na lamang ang aking atensyon sa pamimitas ng mga dahon hanggang sa napuno ko na ang maliit na basket na dala ko. Tara na, okay na. Napuno ko na ang basket. Mabuti. Sige, tara. Siya nga pala, Bads. Nakausap mo na ba si Kapitan? Oo nga pala. Nakalimutan kong sabihin sa'yo. Sa kasamaang palad, wala daw siyang maitutulong, Buds. Kaunti lang kasi ang budget sa baryo at sapat lang sa mga taong may simpleng karamdaman tulad ng sipon, ubo at lagnat. Seryosong sakit kasing dumapo kay Tita Marta eh. Sabi ko na nga ba eh. Kaya hindi na ako aasa pang may tutulong pa sa amin. Buds, huwag kang mawala ng pag-asa. Huwag mong sukuan ang nanay mo, lalo na kita naman nating lumalaban siya sa sakit niya, di ba? Hindi ko naman siya sinusukuan, Bads. Kaya nga nagtsatsaga akong kumuha ng halamang gamot. Para kahit paano mawala ang sakit sa likod niya. At makatulog siya ng maayos sa gabi. Huwag kang mag-alala. Sasabay ako kay Chong Jerry bukas sa paghatid ng mga gulay sa bayan. Pupunta ako sa bahay ni Mayor Santos para makahingi ng tulong. Para sa nanay mo. Balita ko kasi maraming din siyang natulungan eh. Salamat, Bads ah. Kahit paano gumaan ang loob ko. At nagkaroon ako ng pag-asa na gumaling si nanay sa sakit niya. Think positive lang, Buds. Magiging maayos din ang lahat. Gagaling din si Tita Marta. Napangiti naman ako sa sinabi ni Rory at kahit papaano, nabuhayan ang loob ko. Doon ko mas lalong napatunayan kung gaano ako kaswerte sa best friend ko dahil kahit ano, ginagawa niya para makatulong sa akin. Samantalang ako, unti-unting napanghihinaan ng loob dahil iniisip ko noon na wala naman kasing tanga na magbibigay ng ganon kalaking halaga, lalo na't hindi naman namin kakilala. Pagdating ko sa bahay noon, nadatnan ko naman ang aking ina na nakahiga sa papag na may banig. Simula nung magkasakit siya, sa sala ko na siya pinapatulog dahil nagiinit daw yung likod niya. Maliit lang kasi yung kwarto namin, kaya mainit talaga kahit gabi na. Ikumpara mo sa sala na may bintanang may rehas na gawa sa kawayan, kaya nakakapasok pa rin ang hangin sa mga butas nito kahit papaano. Nay, kumusta na pong pakiramdam niyo? Sumasakit pa ng likod ko at lumilipat ang sakit sa dibdib. Pero hindi na itutulad kagabi na sobrang sakit, anak.
Mabuti naman po kung ganun. Huwag po kayo mag-alala. Didikdikin ko lang po itong yerba buena na pinitas ko para maipahid sa likod nyo. Sabi ng kasamaan ko sa palengke kanina, epektibo daw ito pampawala ng sakit sa katawan, Nay. Maraming salamat, anak. Alam kong pagod ka sa buong araw na pagtitinda sa palengke. Pero nakuha mo pa rin kumuha ng halamang gamot para sa akin. Salamat sa pag-aalaga sa akin, Mia. Nay, sino pa ba magtutulungan? Tayo na lang pong dalawang magkasama sa buhay. Anong dalawa? Hindi ba ako kasali dyan, Buds? Siyempre naman kasali ka. Matampuhin ka talaga kahit kailan. Rory. Aba, tinatawag mo na ako sa pangalan ko ngayon ha. Tita o ang anak niyo po. Nakakatuwa ka talaga, Rory. Kahit papano nabawasan ang sakit na nararamdaman ko dahil sa'yo. Salamat talaga ng marami dahil lagi kang nandyan para sa amin ni Mia. Isa ka talagang tunay na kaibigan ng anak ko. Siyempre naman tita, tunay ako, hindi naman ako katulad ng iba dyan na plastic, no? Ikaw talaga, Buds. Totoo naman, no? Tingnan mo ang kapitbahay natin si Aling Nilda at si Aling Susan. Kapag magkasama parang magkapatid kong magpurian. Ang hindi alam ni Aling Nilda, chinichismis siya ni Aling Susan kay nanay. Hala. Grabe naman pala yung si Aling Susan, no? Napaka-plastic pala. Sinabi mo pa, kaya kay Susan tayo. Teka, bakit parang may nagkakagulo sa labas? Oh. Oo nga, no? Tara, tingnan natin. Mabilis kaming naglakad palabas ng bahay para tingnan kung anong nangyayari sa labas. Pagkalabas naman namin, nakita namin ang mga tao sa labas ng lumang mansyon at nakita din namin ang isang kotseng kulay itim na papasok sa mansyong yon. Napakunot noon naman ako dahil ang mansyong yon ay kinatatakutan dito sa baryo dahil may nagmumulto raw. Iniisip ko noon kung anong ginagawa ng mga tao sa harap ng mansyon at bakit may itim na kotseng pumasok sa malaking gate na yon. Hinila naman ni Rory ang kamay ko pero hindi ako sumama dahil ayoko talagang makipagsiksikan sa mga tao doon at ayoko ding isipin ng iba na tsismosa ako. Kaya naiwan akong nakatayo sa harap ng bahay namin habang nakatingin lang sa mga tao doon. Ilang sandali pa, agad namang bumalik si Rory at halata sa mukha niyang sabik siyang ibalita sa akin ang nalaman niya. May nakabili na pala sa lumang mansyon na yan. At sa pagkakaalam ko, dyan na daw titira. Talaga? Di ba kinatatakutan yan dito? Ang sabi nila, nagmumulto daw ang mansyon na yan. Nakakapagtaka naman na may naglakas loob pang tumira dyan. Tama ka dyan, Buds. Pero, pwede naman yata yan i-renovate. Pero nakakatakot pa rin, no? Siguro hindi nila alam ang kwento ng mansyong yan dito. Kawawa naman ang nakabili niyan. Niloko lang ng may-ari. Pero sino kaya nakabili dyan, no? Siguro hindi mga taga rito kaya walang alam. Sa pagkakarinig ko kanina, dayo lang daw dito at mag-ina daw. Pero mayaman. Ang sabi pa nga nila, magbibigay daw ang mga ito ng tulong sa baryo. Tulong? Mhm. Anong klaseng tulong? Sa pagkakaalam ko, magbibigay daw ng ayuda sa mga tao dito sa baryo. Talaga? Mhm. Wow! Ang yaman naman pala talaga nila, Buds. Oo nga eh. Kung ganyan lang siguro ako kayaman, pinagamot ko na si Tita Marta. Mali mo naman, Buds. Libre lang mangarap, no? Pagdarasal ko yan. Suntok sa buwan naman yan, Buds. Paano naman ako magiging ganyan kayaman kinakapos pa nga minsan sa budget? Sabi ko nga sa'yo, di ba? Libre lang ang mangarap. Oo na, hanggang pangarap na lang tayo neto eh. Sus, ikaw talaga. O siya, sige na. Maghahanda na ako ng hapunan. Madilim na rin kasi, para makatulog na rin ng maaga si Nanay, Buds. Sige, Buds, tutuloy na din ako. Iniintay na din kasi ako ni Nanay sa bahay. Sige, mag-iingat ka, best friend, ha? Oo naman, ako pa ba? Kayo din ni Tita dito ah. Siguraduhin mong nakasarado ang pinto nyo bago matulog ha. Oo, huwag kang mag-alala. Sige na, umuwi ka na. Pagka-uwi ni Rory, agad naman akong naghanda ng hapunan. Lugaw lang at nilagang dahon ng kamote ang niluto ko noon dahil bawal kay nanay ang mamantika, sabi ng doktor. Pagkatapos kong makapagluto, dinikdik ko na agad yung mga dahon ng yerba buena para handa na itong ipahid pagkatapos naming maghapunan.
Dahan-dahan lang po, Nay ah. Medyo mainit pa. Anak, salamat ha. Nay, pang ilang beses mo na yung sinabi sa akin. Wala kayong dapat ipagpasalamat dahil responsibilidad ko namang gawin to bilang anak mo. Masaya lang ako na ikaw ang naging anak ko. Kung wala ka, hindi ko to kakayaning mag-isa. Baka nga gumagapang na ako ngayon. Hindi ko po hahayaang mangyari yun, Nay. Kaya pwede ba? Huwag na po kayo mag-isip ng masama. Sana wag kang mapagod sa akin, anak. Hindi po ako mapapagod sa inyo kahit kailan. Kaya huwag niyo na pong isipin yan, Nay. Sige na po, kumain na ho kayo. Alam kong nahihiya na sa akin nun si Nanay, Miss Anne, dahil alam niyang pagod ako at pagkatapos ko magtrabaho ng mahabang oras sa palengke. Pero hindi ko pa rin pinaramdam at pinakita sa kanya na pagod na ako. Hanggat maaari, pinapakita ko pa rin na gustong-gusto ko ang ginagawa kong pag-aalaga sa kanya. Kahit kailan hindi pumasok sa isip ko ang sukuan at iwanan siya. Mabuti pa magpahinga ka na. Nag-aalala na ako sa'yo, anak. Pagod na pagod ka na, kaaalaga sa akin. Ipapahid ko po muna tong dinikdik kong yerba buena sa likod niyo, Nay, para makatulog po kayo ng maayos. Sige. Salamat, Mia. Napakabait mo talagang bata ka. Nay, hindi na po ako bata. Dalaga na po ako. Napangiti naman si Nanay sa sinabi ko noon. Inalalayan ko naman siya noon at dahan-dahan siyang bumangon. Itinaas ko ang damit niya at maingat na ipinahid ang dinikdik na dahon sa likod niya. Nadurog naman ang puso ko nang mahawakan kong butot balat na lamang ang likod niya. May mga matitigas na bukol din akong nakapa at doon ko naisip na marahil yun ang dahilan kung bakit matindi ang sakit ng likod ni Nanay. Ilang minuto ko ring pinahira ng likod niya bago ko muling ibaba ang damit niya at dahan-dahan siyang pinahiga sa papag. Pagkatapos noon, naglatag ako ng banig sa sahig sa tabi ng higaan niya para mabantayan siya kung sakaling may kailangan siya. Pagkahiga ko, agad din akong nakatulog sa sobrang pagod. Nagising na lamang ako nang marinig ko ang mahinang ungol ni Nanay. Ang sakit. Nay? Nay, sumasakit na naman po ba? Oo, anak. Nagsisimula na naman siyang sumakit. Diyos ko, kailan ba matatapos ang sakit na to? Teka, Nay, may dinikdik na dahon pang natira. Sandali lang ako, kunin ko. Natataranta akong nagtungo sa kusina noon para kunin ang dinikdik na dahong natira sa maliit na lagayang plastik. Dali-dali ko itong binaba sa mesa at saka inalalayan si Nanay na bumangon at itinaas ko ang damit niya. Katulad ng ginawa ko kagabi, pinahiran ko ang buong likuran niya, saka siya pinahiga ulit sa papag. Nabaling naman ang atensyon ko nang may kumatok sa pintuan ng bahay. Sandali lang, nandiyan na! Ang aga naman yata ni Rory ngayon. Oh, Buds! Mukhang nakabihis ka ngayon ah. Magpapaalam sana ako sa'yo. Sasabay na ako kay Chong Jerry ngayon. Pupunta ako sa bayan para makahingi ng tulong kay Mayor Santos. Ganun ba? Pwede ba akong sumama? Naku, Baz, hindi na kasi. Sa likuran na nga lang ako ni Chong sasakay kasi puno na ng mga sakong gulay ang tricycle. Sayang naman. Gusto ko din sana makausap si Mayor Santos sa personal eh. Bads, ako nang bahala. Huwag kang mag-alala. Gagawin kong lahat para makumbinsi ko si Mayor Santos na tulungan ng nanay mo. Salamat, Buds ah. The best ka talaga. O siya, sige na. Tutuloy na ako. Baka maiwan pa ako eh. Oh, sige. Mag-iingat ka ha. Salamat. Si Rory ba yun, anak? Bakit hindi man lang siya pumasok dito? Opo, Nay. Nagpaalam lang po siya sa akin. Pupunta po siya sa bayan para humingi ng tulong kay Mayor Santos. Para po sa pagpapakimotherapy niyo. Nako, nakakahiya naman. Hindi na dapat siya nag-abala pa. Kaya ko pa namang labanan ang sakit ko. Nay, namimilipit na nga po kayo kanina sa sakit eh.
Kahit hindi niyo sabihin sa akin, kitang-kita ko po kung gaano kayo nahihirapan sa sakit niyo. Pero ayokong nahihirapan ka din, anak. Ayokong makabala sa inyo. May sariling buhay din si Rory, kaya ayoko na abalahin pa siya. Nay, para namang hindi niyo naman kilala si Rory. Bata pa lang kami, mag-best friend na kami. Kaya alam kong hindi lang akong mahal nun, kundi pati kayo. Nag-aalala din sa iyo, kaya ginagawa niya yun. Napakaswerte mo talaga na mayroon kang kaibigan na katulad ni Rory, anak. Oo naman, Nay. Sobrang swerte talaga. Sana lang talaga makahingi siya ng tulong kay Mayor Santos. Para naman hindi masayang ang pagpunta niya doon. May kalayuan pa naman ang biyahe. Wala tayong magagawa sa ngayon kundi magdasal at ipagkatiwala sa Diyos ang lahat. Opo, Nay. Ipinagdarasil ko po na sana po gumaling po kayo. Gusto ko pa po kayo makasama ng matagal hanggang sa pagtanda ko, Nay. Mahal na mahal ko po kayo. Mahal na mahal din kita, Mia. Halika nga dito, anak. Payakap nga si nanay. Hindi ko mapigilan ang pagtulo ng aking mga luha, Miss Anne, habang yakap ko si nanay ng mahigpit noon. Ramdam ko ang buto niya sa sobrang payat na niya at ang sakit isipin na kahit anong oras ay pwede siyang mawala. Pwede siyang kunin sa akin ng Diyos. Pero tulad nga ng sabi ni Rory, hindi ako dapat mawalan ng pag-asa. Maya-maya pa naghanda na ako ng tanghalian para makakain na rin si nanay. Pumitas ako ng talong sa bakuran tsaka nilaga ito at hinalo sa lugaw. Nay, kain na po. Luto na po yung lugaw. Wala akong ganang kumain, anak. Hayaan mo na lang muna ako matulog. Nay, hindi po pwedeng hindi kayo kakain. Mas lalo pong manghihina ang katawan nyo. Sige na po. Susubuan ko na po kayo, ha? Nay? Ang sakit na naman ng likod ko. Nay? Teka po. Hahaplisin ko po ang likod nyo, ha? Saan po ba ang sakit, Nay? Dito sa ibabaw, anak. Nakakapagod Nay. na. Ang sakit. Teka, Nay. May laka pa akong bukol. Iyan nga ang masakit, anak. Ang sakit. Nay! Mahigit kalahating minuto ko ring hinaplos ang likod ni nanay. Tsaka humupa ang sakit na nararamdaman niya. Napayakap na lang ako sa kanya habang pilit tinatago ang pagtulo ng luha sa mga mata ko. Maya-maya pa naisipan kong pumitas ulit ng yerba buena at naisip kong damihan na ang pagkuha dahil babalik na naman ako sa trabaho sa susunod na araw. Naglakas loob na akong pumunta mag-isa sa kakahuyan noon dahil baka gabihin na sa pag-uwi si Rory. Inalis ko ang takot sa dibdib ko at iniisip ko na lang na para kay nanay ang lahat ng ginagawa ko. Teka, saan nga ba yun? Doon yata. Ayun, nakita ko na. Kailangang mapuno ko itong basket. Sigurado namang tutubo to ulit. Ha? Ano yun? Diyos ko, may babangis na hayop yata dito. Wala pa naman si Rory. Diyos ko, huwag niyo po akong pabayaan. Diyos ko, ang laking baboy mo. Halos hindi ako makagalaw at nanginig ng sobra ang tuhod ko nang makita ang baboy ramo. Napakalaki niya, mapupula ang mga mata at may matutulis na pangil. Hindi na ako nagdalawang isip pang tumakbo ng mabilis habang humihingi ng tulong. Tulong! Tulong! Miss? Muntik na akong madapa sa lupa nang sumemplang ako sa sangang nakaharang sa daan. Saglit naman akong natulala nang saluhin ako ng isang gwapong lalaki. Matangkad, makapal ang kilay at may mahahabang pilik mata. Matangos ang ilong, halos perpektong mukha at napako naman ang tingin ko sa kanya ng ilang segundo. Miss, ayos ka lang ba? Oo, ayos lang ako. Narinig kong sumigaw ka kanina at humingi ng tulong. Ano ba nangyari?
Bakit parang may humahabol sa'yo? May nakita kasi akong malaking baboy ramo. Tapos sinabol niya ako. Akala ko nga maaabutan na niya ako pero biglang nawala. May mga baboy ramo talaga rito. Malapit kasi ito sa bukid. Kaya dapat hindi ka nagpunta dito, lalo na't mag-isa ka lang. Kumuha lang kasi ako ng mga halamang gamot na gagamitin ni mamaya. Ganun ba? Pwede kitang samahan sa susunod kung gusto mo. Hindi na kailangan. Salamat Kung hindi mo ako sinalo kanina, nasubsob na ako sa lupa. Walang anuman. Ako nga pala si Dante. Ako si Mia. Taga dito ka lang ba? Hindi kasi pamilyar ang mukha mo eh. Mukhang bago ka lang yata dito sa baryo. Oo. Bagong lipat lang kami dito sa baryo. Bagong lipat? Teka, kayo po yung bagong nakatira sa lumang mansyon? Tama, kami nga. Kasama ko si Mami sa paglipat dito. Kayo pala yon. Huwag mo sanang mamasamain Pero di ba kayo natatakot tumira doon? Matagal na kasing walang nakatira doon at ang sabi nila, nagmumulto daw ang mansyon na yun. Buds! Bads, nakauwi ka na pala. Sino yung lalaking yan? Anong ginawa niya sa'yo? Bads, kalma. Wala siyang ginawang masama sa akin. Sa katunayan, dapat pa nga ako magpasalamat sa kanya. Dahil kung di niya ako sinalo kanina, nasubsob na mukha ako sa lupa. Bakit? Ano ba nangyari? Hinabol kasi ako ng malaking baboy ramo, Bads. Di ko naman alam na may hayop palang gumagala rito. Halos mawala na nga ako ng hininga kakatakbo kanina Pero buti na lang hindi ako naabutan. Bakit ba kasi pumupunta ka dito ng mag-isa? Hindi mo man lang ako hinintay. Akala ko kasi kagabing ka sa pag-uwi. Kaya kumuha na ako ng mga dahon bago pa lumubog ang araw. Pero Buds, delikado mag-isa dito. Pinag-aalala mo ako ng sobra. Pasensya na. Naniniguro lang kasi ako makakakuha ko ng yerba buena para makatulog si nanay mamayang gabi. Madalas na kasi yung pagsakit ng likod niya At umiiyak na siya dahil sa sakit. Mas lalo pang lumalala. Sakit? May sakit ang nanay mo? Oo. May stage 2 breast cancer si nanay. Oo nga pala, Buds. Pumayag na si Mayor Santos. Pero aabutin pa daw ng 1 buwan dahil sa dami ng nakapila. Pero wag kang mag-alala. Nasa listahan na si Tita Marta. At kasali siya sa mga matutulungan sa susunod na buwan. Talaga? Naku, salamat naman kung ganun. Bag, salamat talaga. Maaasahan talaga kita. Siyempre naman. Mag-best friend tayo kaya dapat lang natulungan kita. O siya, sige na. Umuwi na tayo. Baka inahanap na ako ni nanay Siya nga pala, Dante. Yayayain sana kitang magmerienda. Simpleng kape lang bilang pasasalamat. Libre ka ba ngayon? Oo naman. Tamang-tama. Mahilig ako sa kape. Mabuti naman kung ganun. O siya, tara na. Habang naglalakad pa uwi, si Dante ay tahimik na sumusunod sa amin sa likuran. Hindi ko naman maiwasang mapasulyap sa kanya at napangiti naman kami sa isa't isa. Habang si Rory naman ay hinila ko palapit sa kanya at bumulong siya. Buds, bakit mo naman siya sinama sa bahay niyo? Hindi pa nga natin siya kilalang lubusan Bads, mukha naman siyang mabait Tsaka taga dito siya. Gusto ko lang namang magpasalamat sa kanya kaya niyaya ko siya magkape. Wala naman sigurong masama kung gantihan ko siya ng mabuti. Tsaka bago lang siya dito kaya kailangan niya rin ng magkaroon ng kaibigan, diba? Buds, pagdating sa lalaki, ang hirap magtiwala. Kaya sinasabi ko sa iyo, huwag kang masyadong magtitiwala sa kanya. Oo na, kumalma ka. Tsaka huwag kang mag-alala, mag-iingat naman ako Siguraduhin mo lang. Alam ko, okay na ako pero pinoprotektahan lang kita. Naiintindihan ko at salamat. Nasanay na ako kay Rory, Miss Anne, at inaasahan ko na talaga ang magiging reaksyon niya noon. Pero ayoko namang husgahan si Dante dahil lang sa sinabi niya. Hindi na rin ako nakipagtalo pa sa kanya dahil alam kong uusok na naman ang ilong ng best friend ko kapag hindi ko siya pinakinggan. Pagpasok namin sa bahay noon, Miss Anne, agad na napansin ni nanay na may kasama kaming lalaki habang maglakad papasok. Tiningnan niya ito mula ulo hanggang paa at napatingin naman ako sa reaksyon ni Dante. Nakangiti lang ito at bahagyang yumuko sa harapan ni nanay para magbigay ng respeto. At doon ako humanga sa kanya at napangiti. Magandang hapon po sa inyo. Ako nga po pala si Dante. Bagong lipat po dito sa baryo. Ako naman si Marta, nanay ni Mia.
Magkaibigan ba kayo nitong anak ko? Kakikilala lang po namin, Nay. Niyaya ko lang po si Dante dito para makapagpasalamat sa kanya. Tinulungan niya po kasi ako kanina habang namimitis ako ng halamang gamot sa kakahuyan. Ganun ba? Nako, salamat sa pagtulong mo sa anak ko, iho. Walang anuman po, Aling Marta. Maupo ka muna dito, Dante. Ipagtitimpla lang kita ng kape. Sige, salamat. Bads, maiwan na muna kita dito Oo, ako nang bahala dito, Buds. Napangiti na lamang ako sa sinabi ni Rory na para bang istriktang ate na nagbabantay at kinikilati si Dante sa sobrang pagiging protective niya. Pagkarating ko sa kusina, agad akong nagtimpla ng kape sa maliit na tasa. Habang nagtitimpla ako, naririnig ko naman ang pinag-uusapan ni Nanay at Dante sa sala at nasurpresa naman ako sa narinig ko. Aling Marta, gusto ko po sanang makatulong kung papayag kayo. May kilala po akong doktor na espesyalista sa breast cancer. At wala po kayong dapat alalahanin sa bayad. Libre po ito kung papayag po kayo. Talaga, iho? Totoo ba yan? Opo. Pwede ko po kayong dalhin sa ospital dahil may kotse po ako. Kaya wala pong magiging problema. Pero nakakahiya naman sa'yo, iho. Wala kaming sapat na pera pambayad sa ospital. Tulad mo ng sinabi ko, libre lang po ang tulong ko. Dante, salamat sa alok mo Pero nakahingi na kami ng tulong kay Mayor Santos kaya okay na yon. Hindi na namin kailangan ng tulong mo. Nakaramdam ako ng panghihinayang sa ginawang pagtanggi ni Rory. Pero naisip ko rin na pinaghirapan niya ang pagpunta niya sa bayan para lang makausap si Mayor Santos at ayokong baliwalain yon dahil lang sa nag-alok ng agarang tulong si Dante. Huminga ako ng malalim tsaka bumalik sa sala dala-dala ang 2 tasang kape na tinimpla ko para kina Rory at Dante. Kita ko naman ang matamis ng ngiti ni Dante nang iabot ko sa kanya ang tasa ng kape. Mia, kung tatanggapin mo ang tulong ko, wala kayong gagastusin kaya wala kayong dapat na ipag-alala. Ako nang bahala sa lahat. Gusto ko mang tanggapin ang tulong mo pero nakahingi na kasi si Rory ng tulong kay Mayor Santos. Ayoko naman na baliwalain yun. Tsaka kakikilala lang natin, Dante. Parang sobra naman yata kung tutulungan mo agad kami. Naiintindihan ko. Pero gusto ko lang na malaman mo na hindi basahin kung gaano kayo katagal na magkakilala para tulungan kita. Nakita ko kung gaano kahirap ang kalagayan ng nanay mo. At tulad mo, anak din ako. Ramdam ko rin ang sakit na nararamdaman mo dahil may nanay din ako. Salamat, Dante. Pero sa ngayon, pipiliin ko muna ang tulong ni Mayor Santos. Dahil pinaghirapan niyo ng best friend ko. Sige, naintindihan ko. O siya, hindi na ako magtatagal pa at baka hanapin ako ni Mami. Salamat sa kape, Mia. Salamat din, Dante. Walang anuman. Aling Marta, tutuloy na po ako. Mag-ingat ka, iho. Pagkatapos lumabas ni Dante, hindi ko maiwasang sundan siya ng tingin hanggang sa kalayuan. Kita ko siyang naglakad papunta sa lumang mansyon at pumasok sa loob. Ang puso ko ay parang may kakaibang kirot. Hindi dahil sa galit, kundi dahil sa panghihinayang. Alam kong handa siyang tumulong ng walang pag-aalinlangan, ngunit pinili kong pahalagahan ang tulong ni Rory. Naramdaman ko naman ang paghawak niya sa balikat ko habang nakatayo ako noon sa pintuan. Salamat, Buds. Dahil pinahalagan mong effort ko. Siyempre naman, Bads. Alam kong napagod ka sa biyahe para lang makapunta sa bayan. Para lang makausap si Mayor Santos para sa nanay ko. Ayokong baliwalain yun. Pero Buds, naniniwala ka ba talaga na tutulungan ka ng lalaking yun? Parang too good to be true naman Kakakilala niyo lang sa isa't isa maliban na lang kung gusto ka niya. Gusto? Nagpapatawa ka yata. Seryoso ako, Buds. Wala namang problema dun Pero wag kang basta-basta magtitiwala. Kilatisin mo muna ng maigi dahil mahirap nang magtiwala sa panahon ngayon. Lalo na sa lalaki, no? Alam na alam ko ng takbo ng isip mo, Bads. Pero sa tingin ko naman, mabait talaga siya.
Tsaka kapag likas kang matulungin, kahit hindi mo pa kilala, tinutulungan mo. Tulad ko, tinulungan ko si tatay na kulang ang perang pambili dun sa palengke. Kahit hindi ko naman kilala. Libre lang kasi maging mabuting tao, Bads. Basta magdoble ingat ka. Oo na, huwag ka na mag-alala dyan. Matapos ang usapan namin ni Rory noon, nagpaalam na rin siyang umuwi. Ako naman ay naghanda na ng hapunan. Tsaka dinikdik ko na rin ang mga dahon na kakailanganin para pampahid sa likod ni nanay bago matulog. Tahimik naman kaming kumain ni nanay nung gabing yon. Ako ang nagsusubo sa kanya habang nakahiga siya sa papag. Sa bawat galaw niya, ramdam ko kung gaano siyang nahihirapan. Kahit pilit siyang ngumingiti sa akin, kita ko pa rin ang sakit sa mga mata niya. Dahan-dahan kong ipinahid ang dahon sa likod niya. Bahagya siyang napapapikit sa lamig ng katas ng dahon. Tahimik lang kaming dalawa noon. Tanging huni lang ng kuliglig sa labas ang maririnig noon bago siya nagsalita. Anak, Opo, Nay. kung sakali lang, kung sakaling hindi na ako gumaling, huwag mong pabayaan ang sarili mo ha. Nay, bakit niyo naman sinasabi yan? Huwag naman po kayo magsalita ng ganyan. Pero lumalala na ang sakit ko anak. Gusto ko lang maging handa ka sa pwedeng mangyari. Ramdam kong kumakalat na ang cancer sa katawan ko. Nay, gagaling po kayo. Magtiwala lang po kayo. Pakiusap naman, Nay, lumaban po kayo para sa akin. Lalaban ako hanggat kaya ko, Mia. Napayuko ako habang dahan-dahan kong ipinapahid ang dinikdik na dahon sa likod ng nanay ko. Ramdam ko ang bigat ng bawat salitang binitiwan niya. Para bang may malamig na hangin na dumaan sa dibdib ko. Ayokong isipin ang sinasabi niya, pero sa bawat paghinga niya, alam kong totoo ang hirap na dinaranas niya. Nay, wag na po kayo mag-isip ng ganyan, ha? Minsan kasi anak, napapaisip ako. Paano ka na lang kung wala na ako? Nay naman po eh. Nandito pa kayo. Hindi niyo ako iiwan. Hindi pwede. Gagawin ko lahat para gumaling kayo, Nay. Hindi ko kayang mangako sa iyo, Mia. Pero tandaan mo lagi na mahal kita. Nay naman eh. Mahal na mahal din po kita. Sobra akong nadurog sa usapan namin ni nanay noon. Para kasing nagpapahiwatig siya na kahit anong oras ay pwede siyang mawala at hindi ko yata kakayanin yon. Matapos kong pahiran ng likod niya, inayos ko ang kumot na nakabalot sa kanya. Hinaplos ko ng marahan ang kamay niya. Gusto kong umiyak noon pero hindi ko magawa sa harap niya. Kaya agad kong pinatay yung maliit na lamparang nakasabit sa pader. Humiga ako sa banig sa tabi ng papag niya para mabantayan siya. Paulit-ulit namang umiikot sa isip ko ang sinabi niya. Sa dilim ng gabi, tahimik na tumutulo ang luha sa mga mata ko hanggang sa tuluyan na akong nakatulog. Anak, gising. Gising na. May kumakatok sa labas. Opo, Nay. Pasensya ka na. Kung kaya ko lang tumayo mag-isa, ako na sana ang nagbukas. Okay lang po yun, Nay. Andiyan na, sandali lang, Bads. Magandang umaga, Mia. Nakaistorbo ba ako sa inyo? Nagulat ako nang bumungad si Dante sa harap ko na may dalang isang basket ng mga delata, noodles at bigas. Nahiya naman ako noon at agad na inayos ang buhok ko. Matamis akong ngumiti, tsaka binati din siya. Magandang umaga rin sa'yo, Dante. Bakit naparito ka? Iabot ko lang sana tong konting tulong ko sa inyo. Heto,
Konting grocery para sa pang-araw-araw yung pangangailangan. Naku, salamat. Hindi ka na sana nag-abala pa. Napag-usapan na namin to ni Mami. Ito ang paraan namin para magpasalamat sa mga tao dito sa mainit na pagtanggap sa amin. At saka napansin din namin ang kalagayan ng mga namumuhay dito. Napakabuti naman ng puso mo, Dante. Salamat ulit dito ha. Wala yun. Basta kung may kailangan ka pa, kayo ng nanay mo. Nandito lang ako. Sige, salamat ulit. O siya, tutuloy na ako. Mag-aabot pa ako ng tulong sa iba eh. Mamaya ulit. Baka pwedeng bumisita ulit dito sa bahay niyo. Oo naman. Palagi kang welcome dito. Salamat, Mia. O siya, tutuloy na ako. Napahanga talaga ako sa ipinakitang kabaitan ni Dante noon, Miss Anne. Hindi ko talaga siya nakitaan noon ng mali o kakaiba. Kaya sa isip ko noon, ang swerte naman ng mapapangasawa ng lalaking yon. Pagbalik ko sa sala noon, halatang nasurpresa si nanay sa basket na dala kong puno ng delata, noodles at bigas. Ang dami naman yan, anak. Saan galing yan? Kay Dante po, Nay. Nagbigay po sila ng ayuda sa baryo bilang pasasalamat sa pag-welcome doon ng mga tao dito. Aba, napakabait pala talaga ni Dante, no? Hindi lang mabait, Nay. Mayaman pa. Iba talagang nagagawa ng pera, anak. Nagagawa mo ang lahat ng gusto mo. Oo nga, Nay. Kung mayaman lang sana tayo, hindi ka na sana mahihirapan sa sakit nyo. Eh di sana, napagkimo ko na kayo. Okay lang yun, anak. Ang importante, may marangal kang trabaho at nabibili natin ang mga pangangailangan natin sa araw-araw kahit na minsan kinakapos tayo. Tama po kayo, Nay. Pasalamat na lang po ako na may trabaho ko kahit papano. Dapat lang, anak. Teka, hindi ka ba magtitinda ngayon sa palengke? Hindi po, Nay. Umuwi po ang amo ko sa probinsya kaya hindi muna sila magbubukas ng 1 linggo. Ganun ba? Mabuti naman kung ganon para makapagpahinga ka. Pero mukhang wala ka ng pahinga dahil sa akin. Pasensya na, anak. Si Nanay talaga. Ilang beses ko na pong sinabi sa inyo na masaya po akong inaalagaan kayo. At hindi po ako pagod. Kaya huwag na po kayo mag-isip ng ganyan. Oo na, anak. May kumakatok na naman. Sandali, Nay. Pagbubuksan ko. Good morning, Buds. Oh, Bads. Mukhang masarap yung dala mo ah. Gawa to ni Nanay Buds. Alam kong paborito mo tong suman kaya pinagdala na kita. Naks, ang sweet naman ng best friend ko. Halika, pasok ka. Sabay na tayo mag-almusal. Uy, dami yung grocery ngayon ah. Nagpunta ka ba sa bayan, Buds? Ah, naku, hindi. Bigayan ni Dante kanina. Nagbigay siya ng tulong sa baryo. Yan yata yung sinasabi mong ayuda nila. Talaga? Bakit hindi man lang niya kami binigyan? Bakit parang ikaw lang? Eh, baka masama ang loob sa'yo. Joke lang. Baka mamaya pa, Bads. Naglilibot pa siguro yun sa baryo para mag-abot ng tulong. Sa dami ba naman ang bahay dito? Baka huli na kayong mabigyan. Iba talagang pakiramdam ko sa lalaking yun, Buds eh. Ayan ka na naman sa tamang hinala mo, Bads. Buds, hindi lang to tamang hinala. Nakakalata na kasi ako may gusto sa'yo yun eh. May gusto. Tingnan mo nga ang itsura ko. Paano ako magugustuhan nun? Eh sobrang yaman niya nga eh. Hindi ang babaeng tulad kong gugustuhin nun, no? Pero paano kung may gusto nga siya sa'yo? Magpapaligaw ka ba? Ano ba namang klaseng tanong yun, Buds? Hindi ka makasagot ng diretso. Kaya ibig sabihin may chance. Buds, wag mo sanang mamasamay ng sinasabi ko ha. Best friend kita kaya ayoko na masaktan ka o mapahamak ka. Kaya syempre pinag-iingat kita. Wala namang problema sa akin kung magkakaroon ka ng boyfriend. Pero gusto ko lang makasiguro na nasa tamang lalaki ka. Kaya kilatisin mo muna bago mo pagbigyan. Oo na. Nasabi mo na yan eh. Alam ko naman yun. Tsaka pwede ba, wag mo munang isipin yun. Ayoko mag-assume. Ayokong bigyan ng kahulugan ng kabaitan niya sa akin dahil sa tingin ko. Likas na mabait lang talaga si Dante. At walang halong mali siya yun. Pero iba yung nakikita ko. Kaya ngayon pa lang binabalaan na kita na mag-iingat ka sa lalaking yon. Opo. Mag-iingat po ako, madam. Che, seryoso ako sa sinasabi ko, Mia ha? Oo nga. Kumalma ka nga dyan, Bads. Nasisirang beauty mo, oh. Tingnan mo. Nambola ka pa talaga. Natawa na lamang ako sa sinabi ni Rory noon dahil sa pagiging overthinker niya at mapagduda.
Habang ako naman, wala pa talaga sa isip ko ang magka-boyfriend. Tsaka sa isip ko noon, malabo namang magkagusto sa akin si Dante, lalo na't magkaiba kami ng estado sa buhay. Mayaman siya at mahirap lang ako. Kaya noon pa lang, hindi na talaga pwede. Natigil naman ang pag-iisip ko nang magsalita si nanay. Alam mo, Rory, isa sa hiling ko bago ako mawala ay makahanap na ng asawa itong anak kong si Mia. Para kapag nawala ako, may makakasama siya sa buhay at bubuo sila ng pamilya. Grabe naman yan, tita. Para naman naghahabilin ka na. Huwag naman ganon. Gagaling pa po kayo. Nakahingi po ako ng tulong kay Mayor Santos. Kaya sa susunod na buwan, magpapa-chemotherapy na po kayo. Sumasakit na naman! Sinita! Ang sakit! Nay! Teka! Kukunin ko lang yung mga dahon sa kusina. Sandali! Tumakbo ko papunta sa kusina habang naririnig ko pa rin ang mga daing ni nanay mula sa sala. Nanginginig ang mga kamay ko habang hinahanap ang mga dinikdik kong dahon na yerba buena. Nasaan na ba yun? Ang sakit! Diyos ko po! Ang sakit! Mia! Sinita Marta, sumuka ng dugo! Ano? Diyos ko! Nay! Nagulantang ako at nanlaki ang mga mata ko nang makita ang aking ina na sumusuka ng dugo at duguan na ang damit niya. Parang tumigil ang mundo ko sa nakita ko. Biglang nanghina ang mga tuhod ko habang nakatayo sa harapan ni nanay noon. Hindi ko alam kung lalapit ba ako o sisigaw. Basta nanginginig ang buong katawan ko. Nay! Nay! Ano nangyayari sa'yo, Nay? Nay! Mia, ang sakit. Hindi ko na kaya ang sakit. Pagod na ako, anak. Nay, sandali lang, sandali lang. Nandito lang ako, Nay. Huwag kang magsalita ng ganyan, please. Yung malala ng sakit ni tita. Bats, kailangan natin siyang madala sa ospital. Pwede bang magpahati tayo kay Chong Jerry? Sige, sasabihan ko siya. Hintayin niyo ako dito. Tumakbo si Rory palabas ng bahay habang ako naman, hindi ko mapigilan ang pagluha ko. Ramdam ko ang matinding takot na parang may mabigat na bato na nakadagan sa dibdib ko. Pero alam kong hindi ako pwedeng mataranta. Ako lang ang aasahan ni nanay ngayon. Kumuha ako ng tuwalya sa mesa at pinunasan ang bibig niya habang nanginginig pa rin ang kamay ko. Nay, please, kapit lang. Papunta na tayo sa ospital, Nay. Pasensya ka na, anak. Nay, huwag kang magsalita ng ganyan. Hindi ka mawawala, Nay. Hindi ako papayag. Tapo! Tapo! Mia? Teka lang, Nay. Dante, Nakaabala ba ako? Gusto ko sanang bisitahin ka. May dala akong tinapay para sa inyo. Dante, pasensya na, pero wala akong oras dyan eh. Aalis kami ngayon ni Nanay. Aalis? Teka, bakit parang natataranta ka? May nangyari ba kay Aling Marta? Ang sakit! Ang sakit ng likod ko. Diyos ko, Mia! Tulungan mo ako, anak! Inaatake si Nanay ng sakit niya. Maiwan muna kita. Dali-dali kong hinaplos ang likod ni nanay na nanginginig ang kamay ko habang pinapahid ang dinikdik na dahon ng yerba buena sa likod niya. Umaasa akong kahit papaano ay mabawasan ang sakit na nararamdaman niya, pero wala pa ring nangyari. Lalo lang siyang napahagulgol sa pag-iyak habang pilit na hinihingal. Mia! Ang sakit! Hindi ko na kaya. Nay, kapit lang. Please, Nay, sandali lang. Papunta na tayo sa ospital. Mia, dalhin na natin sa ospital si Aling Marta. Dante, nandiyan ka pala. Pasensya na kung pumasok na ako nang walang paalam. Narinig ko kasing dumadaing sa sakit si Aling Marta. Kaya gusto ko sana kayong tulungan. Hindi na. Darating na si Chong Jerry. Siya maghatid sa amin sa ospital. Mia, huwag ka nang mahiya.
May sasakyan naman kami kaya mas safe sumakay sa kotse ko. Buhay ng nanay mo ang nakasalalay dito. Buds, wala si Chong Jerry. Nasa bayan daw siya at mamaya pa ng gabi uuwi. Mia, sumama na kayo sa akin. Sa mga oras na yun, Miss Anne, wala na akong ibang pagpipilian pa kundi sumama kay Dante. Mabuti na lang talaga at may kotse siya, kaya hindi naman kami nahirapan na dalhin si nanay sa ospital kahit may kalayuan ito mula sa baryo. Hindi ko na mabilang kung ilang beses akong nagdasal sa loob ng sasakyan. Pakiramdam ko ang tagal ng bawat segundo dahil na rin sa haba ng biyahe namin. Pagkapreno ng sasakyan, dali-daling bumaba si Dante at binuksan ang pintuan sa likod. Maingat niyang binuhat si nanay habang ako naman ay halos manginig sa sobrang kaba habang sumusunod sa kanila papasok ng ospital. Pagkarating sa loob, lalo akong nanginig. Halos mabingi ako sa ingay. Mga nag-uusap na tao, tumatakbong nurse at tunog ng mga makina. Para akong nalulunod sa gulo ng paligid habang tinitingnan ang mga nurse na inasikaso si nanay. May mga itinurok sa kanya na hindi ko alam kung ano, basta ang nasa isip ko lang noon ay mailigtas siya. Mag-undergo ng chemotherapy si Aling Marta mamaya. Ini-stabilize muna ng doktor ang status ng puso at blood pressure niya. Salamat naman kung ganun. Ibig sabihin, magiging okay din si nanay, di ba? Ang sabi ng doktor, gagawin naman daw niya ang lahat para gumaling sa Aling Marta. Kaya huwag ka na mag-alala. Magiging maayos din ang lahat, Mia. Sana nga gumaling na si nanay. Salamat, Dante. Salamat sa tulong. Kung wala ka, hindi ko madadala si nanay sa ospital. Hindi siya makakapag-undergo agad ng chemotherapy. Sabi ko naman sa iyo hayaan mo akong tulungan ko kayo. Hindi pwedeng patagalin pa ang sakit ni Aling Marta na walang ginagawa. Dahil hindi lang simpleng sakit ang sakit niya, kundi seryoso at malubha. Alam ko. Kaya salamat sa tulong mo. Walang naman. O siya, mayawan ko muna kayo saglit ha. Pupunta muna ako sa billing office. May kailangan lang na bayaran. Babalik agad ako. Sige, salamat ulit. Pagkaalis ni Dante, nakahinga naman ako ng maluwag. Napatingin ako kay Rory at ganoon din siya sa akin. Sa gitna ng pagod at kaba, sabay pa rin kaming napangiti. Isang maliit na ginhawa sa gitna ng magulong araw na yon. Bads, pasensya ka na ha. Ha? Bakit ka naman humihingi ng pasensya? Sa pagtanggap ko ng tulong ni Dante. Alam ko medyo alangan ka sa kanya, tsaka baka isipin mong hindi ko pinahalaga ng effort mong magpunta sa bayan para humingi ng tulong kay Mayor Santos. Ano ka ba, Buds? Huwag kang mag-isip ng ganyan. Naiintindihan ko naman eh. At saka kailangan talaga ni tita na madala agad dito sa ospital. Kung hindi dahil kay Dante, baka mas lalo pang lumalang kondisyon niya. Hindi ka galit? Galit? Ba hindi ah. Sa totoo lang, masaya pa nga ako eh. Talaga? Ibig sabihin may tiwala ka na kay Dante? Masaya ako dahil ibig sabihin nun, ginawa mong lahat para kay tita. Kahit pa kailangan mong lumapit sa lalaking kakikilala mo pa lang. Pero hindi ibig sabihin nun na may tiwala na ako kay Dante. Siyempre, kailangan ko pa rin makilatis ang lalaking yun. Ikaw talaga. Napaka-overprotective mo. Ba't dapat lang no? Ayoko malagi ka sa alanganin at masaktan ka ng kahit sinong lalaki. Salamat. Salamat sa lahat ng ginawa mo para sa akin. Ano ka ba? Kaibigan mo ko eh. Best friends tayo forever. Kaya syempre nandito lang ako palagi sa tabi mo para tulungan at protektahan ka. Oo, ang swerte ko talaga sa best friend ko. Payakap nga ako, Bads. Sus! Basta magtiwala ka lang nagagaling si tita. At huwag kang masyado mag-isip pa. Oo na. Umabot naman ang 4 na oras ang paghihintay namin na matapos ang session ng chemotherapy ni nanay. Kaya nakapagdesisyon kaming magpalipas ng gabi sa ospital na yon. Nahiya naman ako kay Dante nang pumasok kami sa mamahaling kwarto dahil alam kong mahal ang bayad nun. Pero hindi siya nagpapigil, Miss Anne, kaya wala na rin akong nagawa pa noon. Humanga talaga ako sa pag-aasikaso ng mga nurse kay nanay, kaya unti-unti na rin siyang gumaling. Nang payagan na kami ng doktor na makauwi, nagsimula na ang mahaba naming biyahe.
at tanghali na nang makarating kami sa bahay. Sa kabila ng pagod, hindi napigilan ng saya ko dahil sa wakas, nakauwi rin kami ng ligtas. Bukod pa rito, masaya rin akong makita na mas maayos na ang kalagayan ni nanay kumpara kahapon. Maraming salamat sa tulong mo, iho. Kahit papaano nabawasan ang sakit na nararamdaman ko. 6 na buwan pa po kayo magpapakemotherapy, Aling Marta. Pero wag po kayo mag-alala. Ako na pang bahala sa lahat. Iho, tatapatin na kita. Bakit mo ba ito ginagawa? Hindi mo naman kami lubusang kilala. Sobrang-sobra na ang itinulong mo sa amin. Gusto ko po kayong tulungan dahil alam kong kailangan nyo ng tulong ko. Yun lang ba talagang dahilan, iho? Nay, ano ba namang klaseng tanong yan? Baka matakot pa si Dante sa inyo sa pagiging mausisa niyo eh. Siyempre anak, gusto ko lang klaruhin ang lahat. Ang totoo po niyan, Aling Marta. Gusto ko po sanang umakyat ng ligaw sa anak nyo. Ano? Tama bang narinig ko? Aakit ka ng ligaw sa best friend ko? Oo, tama ang narinig nyo. Iho, walang problema sa akin kung manliligaw ka sa anak ko. Mabait ka, matulungin, at may mabuting puso at utang ko sa iyo ang buhay ko. Sa katunayan, botong-boto ako sa iyo para sa anak ko. Pero kay Mia pa rin ang desisyon. Dante, parang ang bilis naman yata. Di ba kakikilala lang natin? Hindi ko pa nga nakilala ang nanay mo eh. Baka kung anong isipin niya lalo na't mahirap lang kami. Tama ka, Mia. Bago lang tayo nagkakilala pero hindi naman siguro basahin yun para magustuhan kita. At kung inaalala mo si Mami, pwede kitang ipakilala kaagad sa kanya. Pwede bang pag-isipan ko muna? Oo naman. Pasensya ka na kung nabigla kita. Gusto ko lang din patunayan na malinis ang intensyon ko sa iyo, Mia. Kaya gusto kong humingi ng permiso sa nanay mo. Anak, pag-usapan niyo yang mabuti. Nasa iyo pa rin ang desisyon. Handa akong maghintay sa magiging sagot mo, Mia. Pero pwede ba kitang yayaing maghapunan sa mansion mamaya? Gusto ko kasing maipakilala ka kay Mami. Hindi na Dante. Nakakahiya naman sa mami mo. Baka magalit pa siya sa'yo kapag dinala mo ako sa bahay niyo. Mia, mabait si Mami. Wala kang dapat na ikatakot o ikahiya. Hindi siya katulad ng iniisip mo. Hindi kami tumitingin sa kung anong estado ng buhay ng isang tao. Kaya sige na, pumayag ka na. Sige, pero pwede ko bang isama si Rory? Walang problema, Mia. Susundin ko na lang kayo dito mamaya. Naku, wag na. Kami na ang pupunta dun sa'yo. Sigurado ka? Oo, Dante. Oo siya, sige. Hintayin na lang kita mamayang gabi. Kailangan ko na umalis dahil may kailangan pa akong asikasuhin. Sige. Mag-ingat ka. Salamat ulit ha. Kayo din ha. Aling Marta, tutuloy na po ako. Maraming salamat, iho. Mag-iingat ka. Pagkaalis ni Dante ay tahimik ang buong bahay. Naririnig ko lang ang mahinang pag-ihip ng hangin sa labas at ang kaluskos ng mga dahon ng niyog. Pero hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko noon. Halo-halong kaba, hiya at pagtataka. Hindi ko alam kung kikiligin ba ako o matatakot sa pwedeng ihusga sa akin ng kanyang ina. O ano? Hindi ka magsasalita? Bads, hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman eh. Abay malamang mabigla ka. Sino ba namang hindi? Isipin mo, ilang araw pa lang kayong magkakilala, tinutulungan ka niya ng bonggang-bongga tapos gusto palang manligaw sa'yo. Sa tingin mo ba, hindi siya seryoso? Ang totoo niyan, masaya ako para sa'yo pati na kay Tita Marta dahil naagapan natin kahapon ang pag-atake ng sakit niya. At nakapag-undergo na din siya ng chemotherapy sa tulong ni Dante. Pero siyempre tulad ng palagi kong sinasabi sa'yo, ayokong masaktan ka. Ayokong malagay ka sa alanganin lalo na't kadalasan sa mga lalaki ngayon hindi seryoso eh. Ang habol ang katawan ng babae. Pero kung magaan naman ang loob mo sa kanya, baka nga nag-overthink lang ako. May punto si Rory, anak. Pero sa nakikita ko kay Dante, mukhang seryoso naman siya sa mga sinabi niya. Hindi naman siguro siya magpapaalam sa akin kung hindi siya seryoso. Yun din ang nararamdaman ko, Nay. Sobrang bait at yaman pa niya kaya
Para bang hindi ka panipaniwalang may ganyang klase pa palang lalaki ngayon na magkakagusto sa akin. Anak, hindi naman porket wala na ang papa mo, wala na din kagaya niya. Marami pa rin namang matitinong lalaki at seryoso. Tama ka naman dyan, tita. At kung saan masaya si Mia, sosoportahan ko siya. Kaya Bads, wala sa amin ang desisyon. Ikaw ba? Ano bang nararamdaman mo ngayon? Bibigyan mo ba siya ng pagkakataon? Pagkatapos ng lahat ng naitulong niya sa amin, siguro naman deserve niya ding gantihan ng kabutihan. Kaya bilang pasasalamat, gusto kong tanggapin ang imbitasyon niya at payagan siyang manligaw. Kung ganun, kailangan mo ng maganda. Magsuot ka ng maayos para naman presentable ka sa harap ng nanay niya. Sasamahan mo ba ako? Ba syempre, di ba sabi mo sasama ako? Hindi kita hayaang pumunta doon mag-isa, no? Tsaka curious din ako kung anong itsura ng mansyon nila. Ikaw talaga. Salamat, Bads ah. Basta, wag lang siyang magkakamaling saktan ka. Mananagot talaga siya sa akin. Makakatikim siya ng sipa ko. Napaka-OA talaga ng best friend ko kahit kailan. Lumipas ang ilang oras matapos ang usapan namin. Mas lalo kong nararamdaman ang kaba sa dibdib ko. Hindi ko akalain na darating ang araw na pupunta ako sa mansyon ng isang lalaking kagaya ni Dante para ipakilala sa kanyang ina. Pagkalabas namin ng bahay noon, tahimik kaming naglalakad ni Rory papunta sa lumang mansyon na nasa unahan. Huminga ako ng malalim noon para pakalmahin ang aking sarili hanggang sa makarating na kami sa tapat ng lumang gate. Tao po! Tao po! Mia, mabuti naman at dumating ka. Halika kayo, pumasok kayo sa loob. Hindi na ako makapaghintay na ipakilala ka kay Mami. Sige. Bads, tara na sa loob. Ang lawak naman. Pero tingnan mo, Bads. May mga sapot na nakasabit sa kisame. Halatang hindi nalilinisan. Bads, baka marinig ka nila. Nagsasabi lang naman ako ng totoo, Bads. Shh. Namangha talaga kami sa lawak ng hardin nila. Pero napansin din namin na mukhang hindi pa nalilinisan na ang bawat sulok. Pagbukas naman ni Dante ng pinto, isang malamig at mabigat na hangin ang sumalubong sa amin. Kaagad kong napansin ng kakaibang amoy. Amoy alikabok, lumang kahoy at parang matagal nang nakasarang silid. Ang kisame ay napakataas at sa magkabilang gilid ng pader ay nakasabit ang malalaking lumang larawan. Mga portrait ng mga taong hindi ko kilala. Nakasuot ng makalumang damit at may seryosong mukha. Sa mga sulok naman ay may mga dekorasyon, mga figura ng kabayo na gawa sa kahoy, isang rebultong leon na parang nagbabantay, at mga estatwang ibon na nakapwesto sa ibabaw ng malalaking lamesa. Hindi ko mapigilan ang sarili ko na mapalingon. Para bang may gumapang na kilabot sa bato ko noon. Bads, parang ang creepy ng mansyon na to, no? Mukhang tama nga sila na nagmumulto dito. Hindi man lang sila natakot. Oo nga eh. Parang museum na iniwan na lang. Maupo muna kayo dito sa sofa. Tatawagin ko lang si Mami. Sige Dante. Ang weird naman. Kinikilabutan ako sa bahay na to. Ako din naman eh. Paano kaya nila nakakaya ang ganito kalaki at nakakatakot na mansyon? Di ko din alam. Yun na nga mas weirdo eh. Lalo na't dalawa lang sila. Bakit naisipan pa nilang bilhin ng mansyon na to? Sobra-sobra na nga ito sa kanila. Tsaka marami namang magagandang mansyon sa syudad. Nandiyan na sila, Bads. Baka marinig ka nila. Mula sa taas ng malaking hagdan ay nakita naming bumababa si Dante kasama ang kanyang ina. Dahan-dahan ang kanilang hakbang at dinig sa buong sala ang tunog ng kanilang paa sa kahoy na hagdan. Ang ina ni Dante ay mukhang nasa mga 60 taong gulang na. Payat ang kanyang katawan at medyo nakayuko ang likod habang naglalakad. Maputi na halos ang kanyang buhok at maayos na nakatali sa likod. Ang kanyang mukha ay may mga kulubot sa mata at pisngi, tanda ng kanyang edad.
Maputla naman ang kanyang balat na para bang kulang sa dugo. Habang pababa siya sa hagdan ay nakatingin siya sa amin. Hindi siya agad ngumiti. Para bang tinitingnan muna niya kami. Sino ba kami? Pagdating nila sa huling baitang ng hagdan ay bahagyang ngumiti ang matanda habang nakatingin sa akin. Mami, siya po si Mia at ang kaibigan niyang si Rory. Good evening po. Magandang gabi po. Magandang gabi din sa inyo. Ako si Victoria, ang ina ni Dante. Masaya po kung nakilala kayo, Doña Victoria. Donya? Tita na lang, iha. Tita Victoria. Okay po, tita. Nabuntis ka na ba ng anak ko, iha? Po! Mami, wag naman po kayo magbiro ng ganyan kay Mia. Hindi siya sanay sa mga biro niyo. Pasensya na, iha. Nagbibiro lang ako. Akala ko po talaga seryoso po kayo sa tanong nyo. Syempre, di ba? Darating naman talaga kayo dyan. Gusto ng anak ko na magkaanak, iha. Kaya dapat lang nahanda ka. Mami, hindi ko pa siya girlfriend. Kumalma po kayo. Mia, pasensya na kayo kay Mami ha. Sabik na sabik lang talaga siya magkaapo pero wag mong intindihin. Naiintindihan ko, Dante. Hindi lang pala ang mansyon ng weird. Pati nanay niya. Napakamot si Dante sa ulo habang nakangiti na parang nahihiya sa sinabi ng kanyang ina. Ako naman ay napangiti na lang kahit medyo nagulat pa rin ako sa tanong niya kanina. Si Rory sa tabi ko ay halos mapailing habang nakatingin sa kanila. Sandaling natahimik ang sala. Dinig na dinig ko ang mahinang tik-tak ng lumang orasan sa pader. Mabuti pa, kumain na tayo. O siya, sige anak. Ali kayo mga iha. Sige po. Tara na, Bads. Sige. Nauna maglakad si Dante papunta sa dining room at sumunod kami sa kanya. Malawak din ang dining area ng mansyon. Sa gitna nito ay may mahaba at makintab na lamesang kahoy na may maraming upuan sa magkabilang gilid. Sa ibabaw ng mesa ay nakahain ng kanin at sa gitna ay may malaking mangkok ng nilagang baboy. Maupo na kayo. Ang laki naman ng mesa niyo. Tama lang yan dahil gusto ko ng malaking pamilya. Kaya binili ko ang mansyong to. Di ba, Mami? Oo, tama si Dante. Hindi na ako makapaghintay sa magiging apo ko. Pilit akong ngumiti sa sinabi ni Tita Victoria. Pero sa totoo lang, hindi ako komportable dahil para bang nagpaparinig siya sa akin. Hindi na lang ako nagpahalata noon at itinuon na lang ang atensyon ko sa pagkain. Halos mapangiwi naman ako nang matikman ko ang sabaw na sobrang tabang. Para bang hindi man lang nilagyan ng asin kahit kaunti. At wala ring sibuyas at bawang. Napatingin naman ako kay Rory at pilit na ngumiti. At alam kong nalasahan niya rin yon. Pero siguro tulad ko, ayaw niya din magreklamo bilang respeto. Ano? Nagustuhan niyo ba ang luto ko? Opo. Masarap po. Sige lang, Mia. Kumain pa kayo. Magpakabusog kayo. Okay na to, Dante. Konti lang talagang kinakain ko lalo na kapag karne. Maingat ako sa kalusugan ko. Ako din eh. Diet ako ngayon. Kaya pala ganyan kapayat ang mga katawan niyo. Nagtawa na naman kami noon sa sinabi niya. Pinilit kong magpakita ng interes sa usapan habang si Tita Victoria ay abala sa pagpapaliwanag kung paano niya niluto ang sabaw at kung gaano siya kasipag sa kusina. Pero habang nakikinig ako, ramdam ko ang bigat sa dibdib ko na parang bawat pangungusap niya ay may kasamang pagsusuri sa akin. Napatingin ako kay Rory at nakita ko rin ang bahagyang pagkabahala sa mukha niya. Hindi namin alam kung
paano sasabihin na hindi namin talaga nagustuhan yung sabaw at ayaw naming magpahiya. Hanggang sa nagpaalam na nga kaming umuwi noon, Miss Anne. Ihahatid pa sana kami ni Dante pero iginiit kong kaya na namin, lalo na't dalawa naman kami ni Rory. Bakit kaya ganun yung luto ng nanay niya? Wala man lang kalasa-lasa. Wala man lang asin at ricados. Buti nga nakayanan ko pang hindi ipahalata kanina eh. Nakakaya naman kung magreklamo pa tayo, di ba? Ganun na siguro ang mga mayayaman, Bads. Hindi marunong magluto. Malay mo, umiiwas sa sakit-sakit, di ba? Teka, yung wallet ko naiwan yata. Naiwan sa mansyon? Oo, tara, balikan natin, Buds. Bilisan mo habang gising pa sila. Papapagalitan ako ni nanay nito eh. Pambili pa naman yun ng gamot niya. Agad kaming tumakbo pabalik sa mansyon at doon, nakita naming nakabukas ng bahagya ang gate, kaya pumasok na kami agad. Habang naglalakad kami palapit sa pintuan, napatigil kami pareho nang marinig namin ng pag-angil na tila nagmumula sa loob ng mansyon. Agad kaming lumapit sa may bintana at doon, nanlaki ang mga mata namin nang marinig ang pag-uusap ng mag-ina. Isang buwan na lang kaarawan mo na, Dante. Kailangan mo magkaroon ng anak bago ka tumuntong ng 35 para malakas na lahi ng aswang ang mabuo ninyo. Huwag po kayo mag-alala, Inang. Malapit ko na pong makuha ang loob ni Mia. Malapit ko na siyang maging asawa. At bubuntisin ko na agad siya. Magkakaroon kami ng maraming anak. At wala nang makakapigil pa sa plano ko. Dapat lang, Dante. Pero para mas maganda, pwede nating gawing alay ang kaibigan niya para bumalik ako sa pagiging bata. Saktong-saktong sariwa pa ng dugo niya. Nang sa ganun ay pareho tayong maging masaya. Mga aswang sila. Walang hiya. Sinasabi ko na nga ba may kakaiba talaga sa kanila eh. Kaya pala walang asin ng pagkain kanina dahil mga aswang pala sila. At may binabalak pa talaga silang masama sa atin. Tara na, Bads. Umalis na tayo. Baka makita pa nila tayo rito. Agad na tumangunon si Rory at sabay kaming tumakbo pauwi sa bahay. Hingal na hingal kami noon at halos habulin ko na ang hininga ko sa bilis ng takbo namin. Pagkapasok namin sa bahay, taranta naming sinara ang mga bintana at pinto. Nagulat naman si nanay sa ginawa namin. Anak, Rory, ano bang nangyayari sa inyo? Bakit takot na takot kayo at para bang may humahabol sa inyo? Nay, aswang po si Dante. Narinig ko po sila ng nanay niyo nag-uusap. Ang plano nila ay anak-anak at gawing alay si Rory. Teka, totoo ba yung sinasabi nyo? Paano naging aswang ang lalaking tumulong sa atin? Mia, napakabait ni Dante. Sa katunayan, utang ko sa kanya ang buhay ko. Nagkakamali kayo, Nay. Nilalang niya lang tayo. Ginamit niya lang yun para maisigaw ang plano niya. Kahit ako na hindi ako makapaniwala. Pero dinig na dinig ko pong usapan nila at nag-iba yung boses nila. Parang mga demonyo. Kaya pala masama talagang kutob ko sa lalaking yun eh. Sinasabi ko na nga ba may kapalit ang tulong niya. Mga walang hiya. Kung totoo ang sinasabi ninyo, delikado ang baryo. Kailangan nating humingi ng tulong kay Apo Delfin. Apo Delfin? Sino po siya, Nay? Isang albularyo. Isa din siyang manunugis ng aswang noong kapanahunan ni nanay. Kaya siya lang ang makakatulong sa atin. Nasa panganib ang buong baryo. Naulit na naman ang nangyari noon. Delikado ang buhay natin lalo ka na, Mia. Ang hayop talaga, demonyo. Nagpunta lang pala dito para magasik ng lagim? At ikaw pa talaga napiling lokohin ng aswang na yon? Bads, kalma lang. Hindi makakatulong sa atin yan ngayon. Kung ordinaryong tao lang sila, kanina ko pa sinugod ang mag-inang yun eh. Pero mga halimaw mga yon, kailangan natin ng matinding panlaban sa kanila. Kaya nga kailangan niyong puntahan si Apo Delfin. Kailangan niyang malaman na nagbalik na ang mga aswang sa baryo natin. Nagkatinginan kami ni Rory noon, Miss Anne. Hindi talaga ako makapaniwala na may mga aswang pala talagang nabubuhay sa mundo.
Base sa sinabi ni nanay, hindi lang pala yun ang unang beses na may mga aswang na pumasok sa aming baryo. Nagdesisyon naman si Rory na sa bahay na namin magpalipas ng gabi dahil nag-aalala siya para sa akin. Hindi nga kami nakatulog ng maayos sa mga oras na yon sa kakaisip na baka magpunta si Dante sa bahay. Dapat makaalis tayo ng maaga bukas para hindi tayo maabutan dito ni Dante. Baka hindi pa ako makapagpigil sa lalaking yun. Pero paano si nanay? Sa likuran tayo dadaan para maisara kong pinto sa harap. Sigurado ako nagmamasi dyan dito. Kailangan hindi niya tayo makita at masundan. Sige, Bads. Pero nay, ayos lang po ba kayo dito? Huwag mo akong alalahanin, anak. Ang isipin ninyo, makahingi kayo ng tulong kay Apo Delfin bago pa mangyari ulit ang nangyari sa baryo noon. Ano po pong nangyari noon sa baryo, nay? May alam ba kayo sa mga aswang? Dalaga pa ako noong may mga aswang na umatake sa baryo. Isa si Lolo Timosa na patay ng aswang. At kung hindi dahil kay Apo Delfin, nasakop na ng mga aswang ang baryo. Siya ang tinaguri ang manunugis ng aswang. At ngayon ang balita ko, naninirahan siya ng payapa sa may paanan ng bundok. Pero kung matagal na po yung nangyari, ibig sabihin sobrang tanda na po ni Apo Delfin para lumaban pa sa mga aswang. Anak, wala sa katanda ng kapangyarihan ng isang albularyo. Walang mawawala kung susubukan natin kaysa dumating ang oras na maging huli na ang lahat. Ayokong may mangyaring masama sa iyo. Ayokong pati ikaw makuha ng aswang na yon. Mga tuso, mga aswang at tulad ngayon. Muntik pa nila kayong maipasok sa bitag nila. Sige po, nay. Pupuntahan po namin si Apo Delfin. Kailangan nating manigurado, Bads. Magdala tayo ng panlaban. May asin at bawang ba kayo? Oo, Bads, meron. Sige, magdala tayo. Magdala ka na din ng kahit anong armas kung sakali lang na mapalaban tayo. Kailangan nating protektahan ng sarili natin. May 2 balisong sa kusina. Tig-isa tayo. Sige, sa pagsikat ng araw, aalis na tayo. Mag-iingat kayo, mga anak. Pero nay, paano kung hanapin niya kami? Paano kung pasukin niya kayo rito? Ako na ang bahala, anak. Kaya ko na ang sarili ko. Hanggat sarado ang pwedeng pasukan sa bahay na ito, hindi siya makakapasok. Kayo ang dapat mag-ingat, anak. Kinabukasan, bago pa man tuluyang sumikat ang araw, ginising na ako ni Rory. Madilim-dilim pa ang paligid at malamig ang simoy ng hangin na pumapasok sa maliit na siwang ng aming pader. Nakahanda na ang maliit na bag na may lamang asin, bawang at tig-iisang balisong namin. Tara na, Bads. Ngayon ang pagkakataon natin. Oo, Bads. Nay, tutuloy na po kami. Mag-iingat kayo, anak. Tahimik sa labas, kaya pagkakataon na natin to. Tahimik kaming lumabas at agad naglakad sa makitid na daan sa likod ng mga bahay. Habang papalayo kami, pakiramdam ko may mga matang nakatingin sa amin mula sa dilim ng mga puno. Halos 1 oras din kaming naglakad hanggang sa marating namin ang maliit na daan papunta sa paanan ng bundok. Bads, sigurado ka pang dito ang daan papunta sa bahay ni Apo Delfin? Sabi ng nanay mo sa paanan daw ng bundok eh. Ito lang naman ang daan papunta doon. Sige, ang lamig naman ng hangin dito. Kinakabahan ako, Bads. Baka nasundan nila tayo at napansin kagabi eh. Kung nasundan man nila tayo, wala tayong pagpipilian kundi lumaban. Humigpit ang hawak ko sa balisong habang naglalakad kami ni Rory sa makipot na daan. Ang mga dahon sa paligid ay bahagyang gumagalaw kahit halos wala namang hangin. Lalo akong kinabahan. Pareho kaming huminto. Pinakinggan namin ang paligid at nagulantang naman ako nang may lumipad na uwak sa harap namin. Diyos ko, Relax lang, Bads. Huwag lang yan. akala ko ano na. Maging alerto lang tayo sa paligid. Nagpatuloy kami sa paglalakad hanggang sa unti-unting lumabas ang araw. Sa di kalayuan, may nakita kaming maliit na kubong napapalibutan ng mga halamang hindi ko kilala. May mga nakasabit ding bawang at pulang tela sa paligid ng bakuran.
Buds, may kubo doon. Yun na yatang bahay ni Apo Delphine. Oo nga, tara, lapitan natin. Buds, sa tingin mo tutulungan niya tayo? Eh, hindi naman niya tayo kilala. Huwag kang mag-alala. Kilala naman siya ni Tita Marta, di ba? Minsan niya nang niligtas ang buong baryo sa mga aswang, kaya sigurado tayong mapagkakatiwalaan siya. Sige, ikaw na pumatok. Kinakabahan ako eh. Tao po! Tao po! Buds, wala yatang tao. Ay, sino kayo? At ano ang kailangan ninyo? Pagkabukas ng pinto, tumambad sa amin ang isang matandang lalaking may mahabang puting balbas at matalim na mga mata. Hawak niya ang isang tungkod na may kalumaan na. Sinuri naman niya kami ng tingin mula ulo hanggang paa. Magandang umaga po, Apo. Pasensya na po kung nakaistorbo po kami sa inyo. Ako po si Rory at ang kaibigan ko naman po si Mia. Nandito po kami para humingi ng tulong sa inyo. Ay, hali kayo. Pumasok muna kayo sa loob. Maupo kayo. Salamat po. Ano bang may tutulong ko sa inyo? Apo, natatandaan niyo pa po bang nangyari noon sa Baryo Diliman? Natatandaan niyo po ba kung paano inatake ng mga aswang ang mga tao doon? Matagal ng panahong nangyari yun, Iha. Pero hindi ko yun makakalimutan. Ano na bang koneksyon nun sa pagpunta nyo rito? Nagbalik po sila, Apo. Nanganganib ang buong baryo. May mag-inang aswang po na bagong lipat sa baryo namin. Narinig po namin lahat ng plano nila. Muntik na po nila kaming maipasok sa bitag nila. Buti po nalaman kaagad namin ng totoo ng mga aswang sila. Akala ko ubos na ang lahi ng mga itim na aswang. Pero may nabubuhay pa pala. Apo Delphine, tulungan niyo po kami. Kapag hinayaan po namin silang manatili sa baryo namin, mapapahamak po kami ng kaibigan ko. Lalo na po't may sakit pang nanay niya. Wala po kaming laban sa kanila dahil halimaw sila. Hindi lang sila basta tao. Iha, matanda na ako para makipaglaban pa. Gusto ko na ng payapang buhay. Kaya hanggat maaari ay ayoko nang masangkot pa sa mga aswang. Pero Apo Delphine, kayo lang po makakatulong sa amin eh. Nakikiusap po kami sa inyo. Tulungan niyo po kami. Ang tanging maitutulong ko lamang sa inyo ay bigyan kayo ng panlaban na magagamit nyo para mapatay ang mga aswang. Kahit ordinaryong taong katulad nyo, ay kaya itong gamitin laban sa kanila para mapatay sila. Heto, huwag niyong maliitin ang mga ito. Dahan-dahan niyang binuksan ang supot. Sa loob nito ay may kwintas na may maliit na mutyang kulay pula at isang lumang punyal na kalawangin na pero napakatulis ng dulo. Apo, ano po ito? Mutya ng pulang saging. Bibigyan kayo nito ng lakas at proteksyon laban sa mga nilalang ng dilim. Mapapaso ang sino mang aswang na hawak nito. At ito naman ang lumang punyal na ginamit ko noon para pumatay ng aswang. Kinakalawang na. Pero matulis pa rin. May orasyon yan. Kapag sinaksak mo ang aswang sa dibdib, gamit nito. Hindi na sila makakabangon pa. Talaga po bang gagana ito kahit kami lang? Kung matibay ang loob ninyo, oo. Tatanggapin po namin, Apo. Kaya ba talaga natin silang labanan, Buds? Huwag kayong matakot, Iha. Ang takot nyo ang nagpapalakas sa mga aswang. Kaya nyo yan. Salamat po dito, Apo. Hindi naman ako natatakot lumaban sa kanila. Natatakot lang po ako may mga inosenteng mapapahamak. Lalo na pong best friend ko. Magtiwala lang kayo sa Diyos, mga Iha. Hali kayo dito. Babasbasan ko muna kayo bago kayo umalis. Pagkatapos kaming basbasan ni Apo Delphine, ibinigay niya sa amin ang mga gamit at pinayuhan kaming mag-ingat. Nagpasalamat naman kami sa kanya bago kami umalis ng kubo. Maliwanag ang sikat ng araw noon habang naglalakad kami pa uwi. Suot ko na ang kwintas na mutya habang si Mia naman ay hawak ang lumang punyal na ibinigay ni Apo Delphine.
Pareho kaming tahimik habang iniisip kung paano namin haharapin ang mga aswang. Hindi ko naman maipaliwanag kung bakit masama ang kutob ko. Sobrang lakas ng kabog ng dibdib ko noon, kaya dali-dali talaga akong naglakad pa uwi. Tanging nasa isip ko lang noon ay ang aking ina. Bads, sana makarating agad tayo sa bahay. Nag-aalala ko kay nanay. Huwag kang mag-alala, Bads. Nakasarado naman ang bahay eh. Siguro naman hindi alam nila Dante na may alam na tayo. Kaya may pagkakataon pa tayong maisan sila. Sana nga. Masama kasing kutob ko eh. Hindi ko maintindihan. Naiintindihan kita, Bads. Kahit naman ako nag-aalala kay Tita Marta dahil siya lang mag-isa doon. Diyos ko, huwag niyo po sanang pabayaan ng nanay ko. Tansya ko ay 1 oras din kaming naglakad noon bago makarating sa bahay at nang papalapit na kami noon, nanlaki ang mga mata ko nang makitang nakabukas ang pinto ng bahay namin. Bads, bakit bukas ang pinto? Hindi mo ba isinara bago tayo umalis? Sinara ko yan. Sigurado ako. Si Tita! Nay! Nay! Napatingin naman kami ni Rory sa isa't isa at halos tumalo naman ang puso ko noon sa kaba. Kumaripas ako ng takbo noon papasok sa loob ng bahay. Sumikip ang dibdib ko noon at labis na nagulat nang makita kong wala na si nanay sa higaan niya. Nanginig ang buong katawan ko at nilibot ang buong bahay. Bads, wala siya rito. Mia, tingnan mo tong salamin. Ano yan? Kung gusto mong mabuhay ang nanay mo, pumunta kayo sa mansyon. Kinuha nila si nanay. Nasa kanila si nanay. Ibig sabihin, alam na nilang may alam tayo. Mga hayop sila. Tara na, Bads. Kailangan nating pumunta sa mansyon. Hindi ko hahayaang may mangyaring masama kay nanay. Hindi ko hahayaang magtagumpay sila sa plano nila. Mga lintik, mga walang awa. Nanginginig ang mga kamay ko habang hawak ang sulat na iniwan nila sa salamin. Galit na galit ako noon sa sarili ko dahil hinayaan kong makapasok sa bahay namin ang aswang na si Dante. At ngayon, si nanay, hawak pa nila. Tahimik kaming nagkatinginan noon ni Rory. Pareho naming alam na wala na kaming ibang pagpipilian kundi pumunta sa mansyon para iligtas si nanay. Huminga ako ng malalim bago itinulak ni Rory ang malaking gate. Saka kami dali-daling naglakad papasok at bahagya namang nakabukas ang pinto ng mansyon. Doon, bumungad sa amin ang demonyong itsura ni Dante na nagpakulo ng dugo ko. Sa wakas, dumating rin kayo. Nasaan ang nanay ko? Ilabas mo si nanay, Dante. Ilabas mo siya! Ang ayoko sa lahat yung sinisigawan ako. Huwag ka mag-alala, Mia. Buhay pang nanay mo. Sa ngayon. Nasaan siya? Nasaan ang nanay ko? Ang tapang mo naman, Mia. Nakakulong lang naman siya sa isang kwarto dito sa mansyon. Kaya huwag kayong magkakamaling gumawa ng masama. Hayop ka talaga. Niloko mo kami, halimaw ka! Nagpaloko naman kayo. Hindi ko nakasalanan yon. Ano bang gusto mo? Pakawalan mo lang ang nanay ko. Huwag mo siyang idamay dito. Ikaw, alam mo naman kung ano ang gusto ko, di ba, Mia? Baliw ka ba? Pwede ka namang maganap ng iba na aanakan mo. Bakit ako pa? Dahil ikaw ang gusto ko. Ikaw ang gusto kong magbigay sa akin ng anak. Maganda ka, Mia, at sariwa. Kaya bakit hindi kita gugustuhin? Napakawalang hiya mo. Kahit ano pang sabihin mo, hindi kita magugustuhan. Ayoko sa'yo. Hindi ako papayag sa gusto mo. Gusto mo yatang mamatay ang nanay mo ngayon, Iha. Gusto mo bang masaksihan ang kamatayan niya? Wag! Wag niyong saktan ang nanay ko! Kung ayaw mong mamatay ang nanay mo ngayon, ibigay mo ang gusto namin. Pakasalan mo ang anak ko. At ibigay mo sa akin ang kaibigan mo. Ibigay pala ha? Sige! Pagbibigyan kitang matanda ka! Rory! Etong saya!
Labis akong nagulat nang biglang sumugod si Rory. Para siyang kidlat na gumalaw. Isang mabilis na sipa ang tumama sa dibdib ng matandang aswang. Mabilis naman itong nakailag pero sunod-sunod ang galaw ni Rory. Suntok, siko, sipa. Nahalatang sanay na sanay siya sa laban. Mga hangal kayo! Kayong hangal! Mga hayop! Lintik! Ang sakit! Magbabayad kayo! Heto pa! Tumagos ang punyal sa dibdib ng matandang aswang at napaatras ito habang nangingisay. Nakita ko naman si Dante na galit na galit. Unti-unting humaba ang mga ngipin niya. Naging itim ang mga mata at lumitaw ang mahahabang kuko niya. Hindi na siya anyong tao. Isa na siyang tunay na aswang. Magbabayad kayo! Papatayin ko kayo, mga hangal! Mabilis siyang sumugod sa akin at dahil sa lakas ng tama, tumilapon ako. Hindi pa rin siya nakontento at sinugod niya ulit ako. Sabay sakal sa lieg ko na halos hindi na ako makahinga. Muntik na nga akong mawalan ng hininga noon nang maramdaman ko ang presyon ng kanyang mga kamay at ang bigat ng kanyang katawan sa akin. Ngunit bigla siyang napaatras nang mahawakan niya ang kwintas na suot ko. Ang sakit! Lintik na kuntas na yan! Buti nga sa'yo, demonyo! Heto pang sa'yo! Hindi mo ko matatalo. Mamamatay ka! Tigilan mong best friend ko! Hindi! Nagulat ako nang saksakin siya ni Rory sa likuran gamit ang punyal na naging dahilan ng pagbitaw niya sa akin. Napaluhod siya sa sahig at nangisay noon. Kitang-kita ko kung paano siya nawala ng hininga pero hindi na siya bumalik pa sa pagiging anyong tao pati na ang kanyang ina. Napayakap naman kami ni Rory sa isa't isa noon at napahagulgol sa iyak nang magtagumpay kaming dalawa. Akala ko nung una hindi namin kaya pero nagawa naming magkasama. Pagkatapos ng yakap na yon, agad naming hinanap si nanay at nakita namin siyang nakakulong sa loob ng kwarto at nakatali. Dali-dali namin siyang pinakawalan at inalalayan namin pareho habang naglalakad pa uwi sa bahay namin. Maraming salamat sa pagligtas niyo sa akin, anak. Lalo ka na, Rory. Pinahanga mo ako sa tapang mo. Sobrang swerte ng anak ko na naging best friend ka niya. Tita, hindi man perpekto ang pagkakaibigan namin ni Mia. Asahan niyo po na hindi ko siya iiwan sa ere. Salamat sa lahat, Buds. Asahan mong nandito lang din ako sa tabi mo. Best friends forever, di ba? Best friends forever, buds. Pagkatapos ng pangyayaring yon, naging usapan yon sa aming baryo at kinuhaan pa nga kami ng mga salaysay ng tanod sa barangay. At ikinuwento naman namin ang nangyari. Hindi naman naging mahirap sa amin na patunayan ang totoo dahil sila mismo ang kumuha ng 2 bangkay ng mga aswang sa loob ng mansyon. At kung magtataka kayo kung bakit hindi man lang ito umabot sa mga pulis, liblib kasi ang baryo namin. At hanggat kayang ayusin ng kapitan ang problema, hindi na ito makakarating pa sa mga pulis, lalo na't may ebidensya naman kaming aswang nga ang mag-ina. Paglipas ng 1 buwan, naituloy naman ni nanay ang chemotherapy sa tulong ni Mayor Santos kaya sobra akong natuwa nun, lalo na't wala na ring aswang sa baryo namin. Naging leksyon ko naman ang nangyari para mapagtanto sa aking sarili na hindi lahat ng taong nag-aalok ng tulong ay kakampi. Minsan sila pala ang maglalagay sa iyo sa kapahamakan. Sa kasalukuyan, nasa syudad na ako nakatira ngayon kasama ang best friend kong si Rory. Si nanay naman, na mayapa na 1 taon ang nakalipas nang bumalik ang cancer niya at hindi niya na yun kinaya. Muli po, ako ito, si Mia. Dito ko na po tinatapos ang aking kwento. Sa buhay, may mga pagkakataon na wala tayong ibang pagpipilian kundi humingi ng tulong sa iba.
kahit hindi pa natin sila lubusang kilala. Lalo na sa mga oras na talagang wala ng pag-asa. Ngunit dapat nating tandaan na hindi lahat ng tulong ay tunay at dalisay ang intensyon. May mga pagkakataon na ang mga taong nagpapakita ng kabutihan sa una ay may itinatagong masamang agenda. Kaya mahalaga na maging maingat at mag-obserba dahil baka ang tulong na yon ay para lang pala sa kanilang pansariling interes.